check natin kung bayad na. So yun na guys, payment successful. Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video, tuturo naman namin sa inyo kung paano magbayad sa SPayLater gamit ang Maya for GCash. So, simulan natin. Para sa first step guys, open nyo muna yung inyong Shopee. And then, kapag na-open nyo na guys, tap nyo yung profile nyo. And then, kapag nandito na kayo sa profile nyo guys, tap nyo na yung SPayLater. And then dito guys, makikita nyo na yung bill nyo. So sa akin, yung bill ko for this month is 246.78. And then, tap nyo guys itong Pay Early. Kapag natap nyo na yun guys, i-check nyo lang kung anong month yung babayaran nyo. So sa akin, ang babayaran ko lang ngayon is yung May. Kaya ito lang guys yung i-check ko. And then kapag na-check nyo na guys, tap nyo na itong Pay Now. And then dito guys, pipili naman kayo ng inyong magiging payment method. So tap nyo guys itong payment method. And then dito guys, ang pipili natin is InstaPay. Kasi dito guys sa InstaPay, free lang at wala siyang charge. Hindi kayo dito sa payment center and e-wallet, makita nyo guys meron siyang additional handling fee. So guys, tap nyo na yung InstaPay. And then tap nyo yung confirm. And then guys, tap nyo yung pay in full. And dito guys, may lalabas na QR code. So kung dalawa yung phone nyo, pwede nyo na itong i-scan. Pero kung isa lang naman yung phone nyo, pwede nyo i-save yung QR. So sa case ko guys, isa lang naman yung phone ko. Ang gagawin ko, save ko lang yung QR code. So tap nyo guys itong save QR code. And then nag-save na siya guys sa gallery. Then ngayon guys, open natin yung ating Maya. So guys, hindi lang to sa Maya applicable, pwede rin to sa GCash. So sa gagawin nyo lang guys, i-scan nyo lang yung code. So kapag na-open nyo na yung Maya nyo, tap nyo ito guys, itong scan, itong nasa babang bar and nasa gitna siya. Tap nyo yan. And then, kapag nandito na kayo guys, tap nyo lang yung upload QR. And then hanapin nyo guys yung QR code na sinave nyo kanina galing sa Shopee. Saan guys, ito yun. And then, i-scan na nyo guys. Then, lalabas na dito guys yung babayaran nyo. And kapag okay, natap nyo lang yung continue. And then, lalabas yung confirmation. Kapag okay, natap nyo lang yung pay now. And yun na guys, nakapagbayad na tayo ng SPayLater na free of charge. Again, hindi lang to sa Maya applicable. Pwede rin to sa GCash and other e-wallets or online banking na pwedeng mag-scan ng QR. And then, balik tayo sa Shopee, check natin kung bayad na. So yun na guys, payment successful. Yun lang guys for today's video. Sana may natutunan tayo sa tutorial na ito. At kung nagustuhan niyo yung video na ito, huwag niyo kalimutang i-like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga bago naming ilalabas na mga video. Salamat guys sa panonood. Ingat kayo.